Kakikao na sa so that the price will go down. And once the Andito na naman kami kila, El Reyes. the next day it goes up, it only Kao. 5%. So you have Yan, tapos na po kami mag-lunch. Nibong na sa tani. Yan, nag-dessert na. Kinakain ko yung tira ni Ana. Nakaalis na po yung aking father-in-law. Natid niya kami dito, tapos dinala yung bed ba para kay Taddy. Kain. Inani sa trip si Ana sa Mua. Oh. Very good kayo ni sa Tivika mag-art. What's that? Sling. Ah. Naghani siya mga colors diri Kay maay siya mag-art. Yung Ana diri. Yung Ana naman natin. Madam Ana. Yan naman yung anak ko guys, A few moments later. Hi guys, bahay na po kami. Pasensya, hindi po ako nag-video ng maayos doon because nag-catch up lang talaga kami ni Vanji. And later in the afternoon, umuwi na kami galing sa tawag dito, galing sa playground. Sumama yung pakiramdam ko, grabe. Yung talagang nag-vertigo ako doon. So humiga lang ako doon sa sa sofa ni Vanji. Tapos sinawagan ko, sabi ko, pwede bang sunduin mo kami after ng work mo? Nagdala naman ako ng vertigo medicine ko. May Betahestin po akong dala everywhere I go. Kasi nangyayari po sa akin yun. The last time na nagka-vertigo po ako, ang tagal na. Hindi ko na matandaan kailan. This year ba yun? Or sa Pilipinas pa yun? Hindi ko na matandaan. Basta everywhere I go, nagdadala po talaga ako ng Betahestin. Or yung Circ doon sa atin. Hindi man nila kilala yung brand na Circ. Pero yun, Betahestin siya. Yun. Buti may isa akong dala kanina. So yun, ininom ko kaagad. And medyo bumuti na. Pero lightheaded pa din ako. So sabi ni Ruth, diretso na lang ako dyan. Pagkatapos ng work ko, diretso na ako dyan. Sabi ko, kumain ka na lang muna. Tapos maghiga lang ako dito sa bang. Diretso na yung asawa ko doon guys. Tapos nag-pick up na lang kami ng pagkain niya after or on the way home. Kasi hindi na talaga kaya. So nag-drop by kami sa Burger King para doon siya kumuha ng pagkain niya. Hindi ko na guys, talagang sukang-suka na ako. Yun. Suka. Sabi ni Vanji, baka naman iba na yan. Sabi ko, hindi. Ano talaga to? Na-feel ko talaga vertigo to. Usually, ganun ako pag na-vertigo. One side, nag-start siya sa one side. So, paglingon mo sa kabila, okay pa. So, doon ako naglalagi. Pero, later on, doon sa side na yun, sa kabilang side, ano na naman, tawag dito, hilo na naman. Pag yumuko ka hilo, kahit anong gawin mo hilo na, vertigo na talaga. So, buti na lang my medicine kicked in after a bit. So, yun na. So, medyo lightheaded na lang ako. Yung feeling yung parang parang lasing. Ganun. So, in time, dumating naman si Ruth so, umuwi na kami. Tapos, yun nga, doon sa sasakyan, doon, hindi ko na talaga mapigilan. Suka na ako. Buti na lang may plastic bag akong dala. Suka ako ng suka. Parang lahat ng kinain ko, sinuka ko. Feeling ko. Sorry sa mga tawag sa Bisaya, ludanon. Pasensya na po kayo. I hope you're not eating while I'm saying these things. Yun. Suka ako. Tapos sabi ni Ruth, sure ka ba na hindi ka buntis? So, dapat may period na ako next week. So, you never know. And nag-drop by si Ruth doon sa Action
Bumili po siya ng pregnancy test. Pagdating namin sa bahay, yun yung ginawa ko. Wala naman po. Wala na naman. Wala. Before ako nagpa-opera, na-share ko ba? Before ako nagpa-opera, nag-test din po ako. Wala man. So, ngayon, nag-test ako. Wala man din. After 2 weeks, mag-test ulit ako. To be sure, kung hindi pa ako dat na next week. Let's see. Baka, no? Baka. Kasi these days, alam nyo na po, na-share ko na sa inyo, si Ana talaga naghahanap. So, we are not fully pa talaga, pero we are kind of open to the thought. Yun. So, pinag-usapan naman namin ni Mr. And sabi ko, inaalala ko si Ana, ganun. Sabi niya, kasi wala siyang ibang kasama dito, tayo lang. Tapos, pag tumanda na tayo, wala talaga siyang ibang kadugo. Pag wala na tayo, yung in-laws namin tumatanda na din. Yung auntie niya walang anak, wala man ding anak yung auntie niya. Wala talaga siya yung family talaga ba na malapit dito. So, yun yung iniisip ko talaga for Ana. Yun. And, si Ana talaga gusto na po talaga niya. But then, parang hindi pa buo yung loob ko ba. And then, napag-usapan din namin ni Mr. Sabi ko, ikaw, gusto mo na ba? Sabi niya, okay man siya, pero hindi fully daw. So, sabi ko, kung hindi tayo fully sure, wag na lang siguro. Wag na muna. So, yun. But yeah, we shall see po. Mag-test ulit ako. Baka naman, no? Baka naman. Pero kung ibigay naman, syempre naman, tatanggapin naman natin. Syempre, blessing din yun. Dodong, no? Dodong? Yeah. She was okay? Yeah, it's good. Yan. Inatid na kaagad ni Ruth si Ana sa bed niya. Pagod na pagod si Ana guys kasi grabe yung laro nila ni Vika tsaka ni Taddy. Before dumating si Ruth, grabe habulan si Ana tsaka si Taddy. I did the test already, Dodong. I did the test already. Well, We're having twins. I already thought that. Just like you wanted to. Just like you wanted to. Wala pa guys. Baka i-continue ko po tong vlog tomorrow kasi baka hindi siya ganyan kahaba ba, hindi ito abot ng 10 minutes yata. So matutulog na po kami and balikan ko na lang po kayo bukas. Good night, Dodong. Good night. Like and subscribe. I will continue the vlog tomorrow. No. You can still like and subscribe. Yeah, okay. See you po bukas. The next day. Ana, good morning. Good morning sa inyong lahat. Next day na po ito, no? Maaga kaming nagising ni Ana. Kasi maaga rin ako natulog gabi guys. Mga 8 o'clock ako natulog last night. Nakapahinga naman. So, goods na goods. May bagyo pala sa sa Pilipinas. I hope okay po kayong lahat. Yung mga nasa Pilipinas, I hope okay kayong lahat. Ngayon naman po ay second therapy ko. So, susunduin kami ng aking father-in-law maya-maya at dadalhin niya kami doon sa aking therapy. Dadalhin po namin si Ana kasi yung mother-in-law ko may trabaho. Si Rutin may trabaho. Father-in-law ko kasi matagal nang retired. So, yung mas marami siyang free time ba kaya palagi po siya ang sumasama sa amin. Simula pa nung dating kami dito ni Ana, siya na yung palaging naghahatid sa amin kung may check-up kami or may appointment kami sa medyo malayo. Siya na talaga. And thankfully, free naman siya today. So, hatid niya kami kahapon din, 'di ba? Nakita niyo, hinatid niya kami doon kila Banji. Pagligpit-ligpit na po ako dito sa baba. Pero makalat pa rin, no? The moment nag-empty po ako ng mga bags ko. Yan, kasi pag nagpapalit-palit ako ng bag, yan, yung mga bag dito, nagkakalat ba? Tapos, nagpundok na dito ba? Naiiwan na lahat. So, yan, ini-empty ko sila. Ito yung dadalhin ko today. Kasi, kasama natin si ating maliit. So, mas malaking bag. Dala ako ditong wet wipes. Tapos, extra clothes ni Ana. Always. Yung sunglasses niya, yung face cream niya, yung extra tissue. Pag nanay tayo, always tayong ready ng mga bagay-bagay. Ito para to sa akin. Gustong-gusto ko to. Yung galing sa atin, Vitres galing sa Pilipinas. Yung care o, sana. Ito yung oil, hair oil.
Saan pa ba yung mga dala natin? Mint. Baby face powder. Pressed lang siya. And sunglasses. Ano pa ba? Ayan yung aking paboritong hand cream. And then, ano pa to? Yung bigay ni Diana lipstick in case kailangan na natin mag-retouch. Char. And tapos yan, ipaayusin ko pa yung extra pala ako dito ang hand cream. O yan, mga gamit. Yan, in-empty ko na po yan. Ito, yung dadalhin ko today. Ito, empty to. Super gustong gusto ko na bag na ito. Oh. Galing to sa Vietnam. Ano siya, leather siya. And mura lang to sa Vietnam. So, if ever, na gusto nyo bumili ng mga bags na ganito, yung leather, and then shoes or clothes, I highly recommend po sa Vietnam. Maganda yung quality doon, tapos mura po. Unless binili nyo na sila na nasa Pilipinas na, medyo mas mahal-mahal na talaga. Pero kung ako yung tatanungin, wala namang natatanong, pero in case. Mas maganda po doon sa Vietnam. Hindi ko alam magkano talaga yung bili ng kaibigan ko kasi gift niya po ito sa akin nung 2018 yata yun or 2017. Ito po yung gift niya. Ayun, gamit na gamit ko pa din. Ano lang siya, may ano lang dito sa baba. Yun lang, yan lang yung damage niya kasi palagi kong ginagamit. Yan. Tapos ano pa siya, very lightweight po siya. Maganda, tapos mura. Yeah, hindi ko alam, mga 250,000 dong. Pila may magkano yan. Siguro yung price range niya nasa mga 400 to 500 pesos. Pero sa quality niya po, mura na po to siya. So yun, kung gusto niyo bumili ng good quality and mura na mga gamit like damit, sapatos, ganun, bags, like I said, sabit lang po kayo. Excited na kaming bumalik doon. Sabi ko kay Ruth, sabi niya din, pag bumalik daw kami ng Vietnam, parang magdala daw kami ng empty na luggage. Char. Tapusin ko po muna tong pagre-ready ko sa mga gamit namin. Tapos, balikan ko na lang po kayo mamaya. Andito na yung aking father-in-law maya-maya. I hope okay po kayong lahat. Hi guys, andito na po ako sa aking appointment. Naghihintay na lang ako ng turn ko. Ako na yung next. Mga 15 minutes pa naman. Si Ana tsaka si Opa andun po sa sa labas. Hindi na sila pumasok. Naglakad-lakad sila. Wala naghihintay sa akin. Hindi ko mapakita dito kasi sa harap ko may camera. Ang lamig ko eh. Ana is making a heart. Saan naman ang heart na? Sige, okay, that's right. That is right. Ka-pretty man, oh no. Uy! Pretty sa palangga ni mama, oh. Ayan, kanina pa po yan nagpipaint. Ayan, oh. Katatapos ko lang po mag-live. Thank you sa mga nag-join. Siyempre, late nyo na po mapapanood ito. Next week na po ito. Kasi may naka-schedule na tayong vlog this week. Diba? Oh, wow. That is so nice, my love. Oh, can you make your name? Can you paint your name? Oh, that's letter A. Can you paint Anna? You can't yet? Oh, that's okay. You can practice. So, I think hindi ko na din po pahabaan yung ating pa-video, no? Kinonect ko na lang talaga po siya para at least medyo matagal-tagal yung ating vlog. Maraming salamat po sa panonood. And dun sa mga nag-join sa ating live, gusto ko ding i-shoutout yung mga, talaga, ito na yung chance ko na mag-shoutout kay Sis Ray Angeles, kay Sis Marites Miot, andito din siya sa, Netherlands. Sino pa? Si Ma'am Stella, na taga Utrecht, si Irene Adventures na, saan ba si Irene? Taga Davao or Bukidnon? I'm sorry, Irene, nakalimutan ko. But anyhow, nakakausap ko siya dati sa Facebook page ko. Kay Ma'am Alpha Gadia, kay Miss Mimi Benavides, Tita Jean, Miss Virginia Ramirez, kay Ma'am Evelyn ng Japan, si JD. Thank you, JD. Si Ma'am Celeste, we miss you po. Nami-miss po namin yung mga comments nyo. I hope you're okay. Yeah, Heokut, my love. Heokut. And sino pa ba? Si Ma'am Vivian Almonia. You're done? Okay. That's good.
You just take a rest now, love. You already have 3 now. You take a rest first, and then we will eat. Let's eat. Let's eat. Ja, maar nog de laatste. Okay, dumadan. Pak mara andra. And then, sino pa ba? Yung mga bago po natin subscribers, hindi ko po kayo ma-mention isa-isa, pero super thank you po sa subaybay o pag-start na panood sa aming mga videos. And, yung mga hindi ko po na-mention, sorry po, i-remind nyo na lang po ako doon sa comments natin. And I really, really appreciate your time na nagko-comment sa time nyo na sa pag-comment and sa pag-react sa ating mga videos, sa ating mga vlogs. Nakaka-motivate po siya. And kay Daily Bian din. Daily Bian, thank you, Day. Hindi pa po talaga kami nagkita and nag-uusap kami in case na makapagkita kami. But in the future na, siguro, Day, no? Thank you kaayo. Salamat sa mga nagtanaw. Ingat po kayong lahat. Kita-kita na naman sa susunod na video. Maraming salamat. Duy, mush, mush, babush! Doei!